Sobrang lamig. We're waiting for our flight. Habang kumakain ng water. Ano ba guys? Say hi! And we're looking at the moon. Here, going to swim. Hindi kami naligaw. So nice. Oh my gosh, I'm so tired. So, millionaire na siya. Nagpapapalit kami ng money. Eto. Hinihinga lang ako. Ba't sa malamig naghagdan kami? What? Okay. Great. Oh my God. I can't do this. Sobrang lamig. Talaga, grabe. Parang hindi kami naligaw in fairness. So, we're looking for our hotel. Somewhere near here. See ya. Kargidalisay na lamigin. Siya yun. Thanks sa sponsor. Thanks sa Argentina corned beef. Lamigin naman. Super lamig. Ano yung temperature dito? This is your opinion. This is our welcome gift. Hi. And this is a free Wi-Fi name. First thing, no password. Okay. Yeah. And then the breakfast will be served here. In the morning? Every night. Yeah, in the morning. Wow. So this is our room. It's small. Yes. It's okay. Pagpasok mo yan ah. Ilang gift. Ano to? Thank you very much. Ano to? Lip tint. Wow. Girl talaga nag-book dito. Two-way cake. So, and hair perfume mist. Kasi pag nag-samgyupsal house, kailangan meron kang hair mist. Pabango sa hair. Okay, nice. Mukha tayong si Detective Conan. Okay. We're going out. Gloves ready. Tripod ready. Phone ready. Earmuff. Where do we eat? That's it. Alam niya, sabik na sabik talaga kami sa food ng Korean. Kaya nga, nandito kami sa McDo. McDo is life. Going to cable car. This is really an uphill. Magta-taxi kami yung pala. Malapit lang siya. Mga 10 hakbang. We're here. Full gear na ako. Sakit ako. Super lamig. Ito naman. I'm so tired. Umakyat ka na nga. Umakyat ka ulit. Ang taas na natin. Okay, last floor. 이거 세프라이 빼셔갖고 이 상태에서 계시를 알리 쓰세요. 그 다음에 오실 때 원찬스 원타임. Only one time. One time, it's got lock. 원 하면 no 안 돼. Okay, so wala nang hugutan. Alright. Legit na pepper, oh. Dito siya galing. Silot. Ay. Okay, up na tayo. Nakakabokot. Welcome to Namsan Tower! Dito kayo maglalagay ng love locks. Once you open it, there's no key.
So once you lock it, nobody can open it, okay? Pauso. Come, honey. Off. Hi, welcome to Namsan Tower. Nandito kami sa Love Locks. At maggagawa kami ng lock. Okay? Pwede naman dito kahit anong padlock. So, sulatan Medyo may kartehan lang talaga. Dito masusukat ang pagmamahalan niyo. Pag ang jowa niyo hindi bumili ng love lock, hindi kayo mahal. Munti ka na. Ay, ganito siya. Okay. Itong love lock nasa may Namsan Tower. Once silock mo siya, hindi mo na siya hindi mo na mabubuksan. Kaya bawal magkamali. Ay, ganito siya. Siyempre, hindi nakita. Ganyan. Dito masusukat ang dito masusukat ang pagmamahalan ninyo. Tandaan niyo yan. Makikabit tayo, kita niyo yan. Lapit kayo. Makikabit tayo sa iba. Alam mo, uso din yung kabit-kabitan. Ay, hindi. Basta wag tayo matutulfo. Kahit kumabit ka ng kumabit. Dito. Oh, Genre. matibay ito ah. Ito hindi to maghihiwalay. Sobrang heavy. Ayun. Wow! And then, isuot mo. Ano? Nagpatak pa nga yung pala. Diyos ko, Hal. Palisa naman. Para pagbalik ko, i-check ko. Baka may iba nang kakabit si Hal. Makabaliktad. Excuse me lang sa inyong pagmamahal. Maghihiwalay na kami dahil hindi namin suot. Mag-aaway kami sa pagsusuot, so maghihiwalay na rin. So siya na lang. Yun. Oh, yun na! Yay! Here. Hindi ko na matanggal. Video mo. Okay. Look, this is ours. Here. Oh, hindi kami kumabit sa kahit na sinong mga padlock dyan. Ito. Okay. Walang kabitan. Kabit is tulfo. Okay. And nga po, thank you Sebastian. Binigyan niya kami ng maraming welcome gift. Sponsor. Sponsored by Daddy Lo. Thank you. This is sponsored by Daddy Law. This is by Karen Marceliana. My outfit for today. Okay. Oh. This one I bought in Qatar. Okay. And my lashes sponsored by my hubby. So ganito siya from here. Yung mga love locks. Lahat. And then overlooking. Oh my god. Yeah, we're 5,000. Patagal ko na. Oh my god. Struggle straight. Kapita mo sa cam. Bye! Tigisa kami. Ah, it's two. Magkasama naman tayo na para sa mga success! Sarap dito mainit. It's Yakult. And, kasan ba tayo? Olivia. Olivia is katumbas of Watsons. Let's see what's here. 축하드립니다. 빅3 50% 할인권입니다. 축하드리고요. 그런데 아메리카노 1+1입니다. 축하드립니다. Baka naman, ibig mo. 네. Oh my gosh! This is the Korea whole
top view. It's cold talaga. Hipan mo nga. No side. Oh my gosh. Yeah. Okay. Hindi siya ba? Masarap mag-portrait dito. Ang sakit na ng paa ko kasi naka-heels ako. See? Kita nyo ba? Oh. Tiis ganda. Ito ang literal na tiis ganda, bash! Sobrang lamig. I think na -3 degrees na. And we're going down. Cause yung rayuman namin umi-effect na. Bye. Ito opa. Mga naghahanap ng opa dyan. Natatakot talaga ako. Oh my gosh. Oh my gosh. We're going down now. Oh. Ayokong tingnan sa camera. Wow. Wow. Sarap i-drawing. Cute, ha? We're going down from the cable car. Yeah, ano na Wi-Fi over. Baba na kami. We're going down. And then we'll walk again na sobrang ginaw. Okay. My feet. Mag-heels ba naman sa Korea? How are you? My God. I can't take it anymore. I need shoes. And I left my shoes in beach. Para-paraan din. Grabe, super pula ng kamay ko. Look. Pula and so numb. At bumili kami ng water. At pagkatapos, binili namin siya ng warm. Kaya pala walang umiinom ng tubig kasi paglabas mo, sobrang lamig ng water. Magic. Oh, my feet.